Hello everyone. Ang topic natin today is creating assignment. Ito is step-by-step guide how to create assignment. Siyempre, ang una, papasok ka muna sa classroom mo. Ang classroom mo ay math. Yan. Tapos, punta ka sa classwork, create assignment. Next, title. Kunyari, kasi grade 4, quadrilateral. Instruction natin, please watch the video. Yung ibibigay yung link na video. Answer the activity and click the link for further instruction. Yan. Ang una muna is mag-a-add tayo. Ano to? Una muna, kung meron kayo sa YouTube muna. Sa YouTube. Click nyo yung related na, kung ang source nyo sa YouTube, i-click nyo yung related doon. Yan. Then, click nyo yan. Then, add. Next naman is file. Kunyari, meron kayong ilalagay na file na nasa desktop nyo. My drive. No. Dito, select. Yan. Kunyari yan. Nasa, kaya na, desktop ko. Tapos, upload. Yan. Pagkatapos, yan. Tapos, next, YouTube link. Like is for sample, meron kayong ginawa sa TED. Para mapanood din ng mga bata, tapos para sagutan din yung mga activities na ginawa nyo sa TED. Meron din akong ibibigay na na tutorial about sa TED. Gumamit ako ng TED. I-click ko lang yan. Lalagay ko lang yung link. Yan. Sa TED na yan, may sasagutan din ng mga bata. Yan. Then, next, Google Drive. Like for example, yan. Okay, my drive, shapes. Sample lang to na ginawa ko. Yan. Yan, na natin. Na-try na natin yung 4 na attachment. Eto naman. Saan ba yan? Grade 4. Yan. All student ba? Magkikreate kayo. Pwede nyo kayo mag-assign sa isang estudyante lang. Points. Due date niya, pwede kayo mag-assign kung kailan. Like for example, sa Wednesday pa. May time option. Pwede rin itong time option. Parang before 5 p.m. Okay. Ang topic natin is, pwede tayo mag-create ng topic. Okay, quadrilateral. Lagyan natin ng ends. Yan. May rubric din dito kung meron kayo. I-ano ko na lang. I-discuss ko na lang to sa next na about sa rubric. Yan. Pwede nyo i-schedule kung kailan, i-assign right away, or save as draft. Hindi nyo muna ipopost.
So, kung i-schedule, naka-schedule na, di ba? I-schedule natin kung kailan yung assignment. So, kung ang due date niya ay June 10, so, schedule natin yung June 9. Oh, go automatic yan sa June 9. Ikaw pa lang as teacher ang makakakita dyan. So, yan. Yan na siya. Pwede nyo i-edit kung may kayo. Kung may lalagyan nyo pa ulit ng instruction kasi hindi pa naman napapublish. Tapos, ito pala, pwede pala dito, ito, sa quadrilateral kasi, ano naman siya, slideshow naman. So, view na lang. So, ang next naman dito, activity. So, i-make ito view, i-edit nila. So, pag in-edit nila, magugulo rin yung, magagalaw yung mga ginawa ng Google Slides. So, make a copy for each student. So, make a copy for each student. So, pag sinend nila yan, hindi magagalaw yung original na ginawa nyo. So, tsaka may mga through email, dapat alam nyo kung anong pangalan ng mga estudyante nyo through email. So, dapat mas advice, totoong pangalan yung gamitin nila. So, yan. Kunyari, ayaw nyo na i-schedule. Pwede rin nyo pala yung paltan. Yan. Aalsin nyo yan or assign agad ngayon at ang due date ay So, pwede nyo balik-balikan. Basta pag na-assign na, pwede nyo ngayon yan na i-assign. Pag ngayon na nyo na in-assign, ayan, the student will see the assignment in their stream immediately. So, makikita ka agad yan ng mga estudyante. So, yan, i-assign natin. So, kanina naka-gray siya, di ba? Kasi naka-schedule. So, try natin i-assign. So, kung naka-assign na siya, tingnan mo sa stream. Ayan na siya. Ayan. So, dito makikita kapag na ano na niya, ng estudyante mo, nasagutan na niya, from assign, mag-tune in siya. So, yun. Yan, instruction, quadrilaterals. Yan. Pwede rin kayo maglagay dito. Hello, students. Yan. Doon tayo sa stream. Yan. Pwede. So, ungraded. Ito, depende sa inyo kung ungraded siya or lalagyan nyo ng points. Pwede naman siyang ungraded. Pipindutin nyo ungraded. Kung may mga points naman, maganda dito sa rubric nyo lalagyan. So, i-explain ko na lang yan sa bagong So, ungraded muna natin kasi testing naman. Yan. Yan. Pwede pa, diba? Pwede kayo mag-message, hello students. Kunyari, marami na kami student. Please do your assignment. Please do your assignment. Good luck. Para ma-cheer ang mga estudyante. Para ma-remind sila na may gagawin silang assignment. So, yan. Ganun lang. Ayan, makikita nyo naman yan. So, dito naman ako sa side ni teacher na nung nag-submit na estudyante ng assignment, una muna magkakaroon siya notification.
na sa Gmail niya. Yan. So, pwedeng, kung late yung estudyante at, at ayaw tanggapin ni teacher kasi late na para fair naman sa lahat, pwedeng gawin niyang return. I-check, ano niya yan. So, kapag return ng pinindot, no-notice yan sa estudyante. Pag hindi tinanggap ni teacher. Sample, return natin. Yan. Yan yung pangalan na yung estudyante will be notified and check any grade or comment you left. So, pwedeng mag-comment ka. Please be on time please be on time. Yan. Yan, pwedeng please be always on time na lang. So, yan. Yan ang ibibigay niya, yan ang noted ni teacher sa kanya. Please be always on time. Then, pwedeng pindutin niya yung return kung ayaw niyang tanggapin. Or, kapag in-accept niya yan, i-review na yung teacher para malaman niya kung anong sagot ng estudyante. So, kung sample, ni-return ni teacher, i-return natin. So, yan yung So, yan yung note ni teacher. Please be always on time. Kaya ni-return. Kasi late. So, i-return ni teacher yan. Yan. You'll notify and can check any grade or comments you left. Yan. So, si teacher, dito sa Google Classroom niya, makikita niya yung notification. Kung sino yung mga nag-submit. Yan. Or pwede rin diretso na siya sa classroom at tingnan niya kung sino mga nag-submit. So, yan. Tingnan natin to. So, isa ang nag-tune in. Pwedeng doon sa pangalawang niyang assignment, discussion about making table. So, makikita natin ang nag-tune in na nag-submit ay si Scope. Yan. So, pwede niyang grading. Kunyari, babasahin niya to. Ano nilagay nung estudyante sa discussion. So, mababasa natin. Yan, di ba? Yan yung nilagay ng isang estudyante. Si Scope. Yan. Pwede niyang lagyan ng grade. 85. So, I cancel. So, 85. So, hindi natin ilalagay. So, makikita mo, nilagyan ko ng 85. Yun yung grade niya. So, wait pa natin dito yung isang estudyante. So, hindi pa naman deadline kasi sa Monday pa ang deadline. Due on Monday. So, that's it, guys. So, sana natutunan kayo. May natutunan kayo. Kung may comment kayo, please write it below. Please like, subscribe, and comment sa YouTube channel ko, Tita Ninang Ami Vlog. Gusto ko lang makakatulong at malinawan ng mga estudyante at mga educators about Google Classroom. Thank you, guys!